At ako naman. Bakit? Ano nakakatawa? Ako si Sising. Ako ang anak ni Kalawag. Nasabi mo, para sa akin lang yun tuwing umaga. Ay, sakit kasi sakit. Ano nakakatawa? Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Bakit bumidal ka? Okay ka ba? Binilan mo ako ng relo. Pero wala ka naman oras sa akin. Get out! Guys, sa totoo lang, hindi ako adik. Hindi ko namin sinasadya yun eh. Hindi na ako makakakita. Ang mas hihigit pa sa'yo. Karimaw, tingnan dito. How you like that? Barambi, barom. How you like that? Laging nasa isip ko, basta't sa larangan ng pag-ibig, age doesn't matter. Ako ba tinatawag mo? Ang kulit. Ano ba talagang problema mo? Kanina ka pa ganyan eh. Ano ba yan? Benigno Madrigal Yulo E. Rodriguez. At sobrang mahal na mahal kita. Capital IUD. Ba't parang masama ang loob niyo, ha? Bayus! Ang sarap! Ginagalit niyo ako! Ito tanda mo, bukas, uunahan kita. Excellent! Ganyan uminom ang mga ish. Gusto mo, laas ako. Hindi bale. Ang mahalaga, malapit tayo sa isa't isa. Hay! Unggay! Tatawa ako, hindi ko alam kung bakit. Follow all from yours truly, Lexi Lore on YouTube. Thank you for following me here on TikTok. Mwah! Sending you all my love. Of course! Off my face. Think of a sunshine. Think of a rain. Think of a joy. Think of a friend. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Think of a sunshine. Think of a rain. Think of a joy. Think of a friend. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Karon din ako karon diri sa Ronson Beach. Subayog na ko amin diri. Sobrang simpati.